ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya, patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello! Magandang araw po! Kumusta po kayong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao? Magandang araw po sa ating lahat. Naway nasa maayos po kayo na kondisyon ngayon. Nakakain na po ba ang lahat ng inyong agahan, ng inyong pananghalian, ganun din sa inyong hapunan? Kung anong oras nyo man na napapanood ang ating live ngayon, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura, Aasenso Ka. Kasama po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Yes na yes! And today is a very good day dahil puno po tayo sa mga Agri ni Chika at later on sa ating Agri Balita. And before that, gusto ko lamang pong i-shoutout lahat ng ating mga viewers ngayon sa ating Facebook page. Hello po sa inyo! Yes, maraming salamat. Please naman po, paki-share po ang ating live ngayon para mas marami pa pong mga wannabe farmers, o mga magsasaka natin dyan ngayon na nasa opisina lang at naghihintay lang kanilang out or board. Pwede po kayong mag-tripping dito sa ating programang AgriSenso dahil bibigyan po namin kayo ng mga tutorials, mga tips at inspiration po sa inyong pagsasaka. Okay? So kung nagbabalak po kayong magtanim, nagbabalak pa po kayo dyan na mag-alaga ng hayop, ito po ang makakapag-push sa inyo, makakapag-motivate kung bakit maganda, napaka-relaxing ang pagpa-farming. So ayan, of course, shoutout ko muna lahat ng ating mga King's Radio stations, saan man dyan sa Visayas at dito sa Mindanao. Hello sa mga taga Iloilo, sa pamamagitan po ng King's Radio 90.7 Lambudao, Iloilo. Ganun din po sa may Negros Oriental, ang King's Radio Himalalod sa may 88.7 at dito sa may Chateau Negros Oriental by 102.5 King's Radio. Ganon din po dito sa may Hinatuan Surigao del Sur, ang 102.5 King's Radio at dito sa may San Francisco City, Agusan del Sur, 99.5 at Mawag Davao de Oro, 93.5 King's Radio. Nadinig din dito sa may parteng Davao City. At kumusta po kayong lahat? Ganun din sa ating mga Facebook page partners. Hello po sa inyo, sa ating Farming Angat Ka Facebook page viewers, sa may Damdama Digital Media viewers, hello po sa inyo. Ganun din sa Regional News Group or RNG Luzon. Hello po sa inyong lahat. Ayan, please po paki-share ng ating live ngayon para po ay mas marami pa po ang makakarinig at makakapanood ng good news natin sa inyo ng ating programang AgriSenso. Okay? Ayan, at dahil mahal na mahal namin kayo, mga wannabe farmers at sa mga magsasaka natin dyan, isa pong inspiration ang ihatid sa ating Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Ang kanyang tawag nito, experience sa kanyang pag-free range farming dyan sa kanilang bukid sa may Pulangco, Zamboanga. So ayan tingnan nyo po manood po kayo kung paano po inorganize, kung paano po minanage ni Sir Jid ang kanyang free range farming sa kanilang bukid. So ayan, manood po kayo dahil ito na po ang free range farming ni Sir Jid dyan sa Pulangco.
Magandang araw po. Ngayon ay meron na akong inihandang pagkain sa mga alaga namin na free range dito sa ating paligid. Makikita nyo may mga manok tayo sa mga likod natin. Dahil dito sa aming silong, nandyan lang nagalakad-lakad yung mga alaga namin. Dahil dito nga namin napapansin na mas okay yung mga alaga namin nung pinapakawalan na. Dahil nga itong mga manok naman namin ay mga native. Although meron din kaming mga manok dito na medyo yung mga heritage chicken. Yan yung mga pampalahi namin pang upgrade doon sa mga native chicken namin na pinapakawalan sa silong. Dati napapansin namin yung mga itik namin habang sila nasa loob lang ng kulungan. Talagang nagpuputik yung loob tapos hirap na lumaki yung mga itik. Pero nung pinakawalan na namin, sa umpisa kasi una naming pinapakawalan muna yung mga native chicken na inahin hanggang sa nakita namin yung magandang nangyayari, magandang improvements, mas nangingitlog, mas nagkaroon ng sisiw. So doon ay sinunod namin yung iba pa naming alagang hayop na nasa silong na rin ngayon. So nagready ako ngayon ng patuka sa mga alaga namin. So ayan, leftover palay. Mas maganda kung medyo basa. Tapos doon ko hinaluan ko naman itong King's Vita Plus. Ito yung vitamins na ginagamit namin. Sa mga pre-range naming alaga, maging doon sa mga nasa loob ng mga net. Meron din kaming mga pabo sa loob ng net na mga pang-breed namin ng mga pabo. So dito naman sa labas ay mga pre-range ito. Ayan, pwede natin buksan. Itong King's Vita Plus, marami na rin mga hayop ang pwedeng bigyan nito. Ito yung ginagamit ko. Yan. Sa mga alagang hayop. Ayan, meron na rin kasi itong multivitamins, yan, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium, D3 enzymes, probiotics, saka meron din siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, beta-niacin. Andyan din yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D-L-methionine, betaine. Napakarami niyang sangkap. Kaya ito yung ginagamit ko na vitamin sa mga alaga. No? Ito pwede doon sa mga baboy, sa mga biik na pinapalaki natin, sa mga inahin na may mga anak, o maging doon sa mga malalaki mga baboy na pangbenta natin. Sa lahat ng stage actually, no, inahalo namin itong King's Vita Plus dun sa pagkain nila. Ayan ang King's Vita Plus. Ito naman, powder, 100 grams siya. Pwede nating haluan ng kaunti lang yung mga pagkain ng alaga, isang kutsara sa 3 kilong feeds, or pwede ring tansyahin, wala naman siyang overdose. So sa akin, tinatansya ko lang. So kung halimbawa, ito yung patuka po ng mga alaga, naluan ko lang ng kaunti. Mas okay na medyo basa yung mga patuka natin sa kanila, no, para didikit itong King's Vita Plus na powder. Actually, itong isang pakete niya, itong ganito, pwede na rin ihalo doon sa isang sako na feeds. No, itong King's Vita Plus na ito. Pwede ihalo sa isang sakong feeds, or kapag sa tubig naman natin ihalo, ay pwede natin haluan yung 1 galon na tubig or 4 na litro na tubig ng isang kutsara or isang kutsarita. No? Ganun lang yung paggamit niya. Kaya isang pakete na to, matagal na rin maubos. No? Marami na rin ang mga mabibigyan nating vitamins na alaga. So, yan lang. Medyo matipid din naman siya so far. No? At hindi lang sa tipid, kundi maganda naman yung naging resulta, naging epekto dun sa mga alagang hayop. Kaya ito sulit na rin gamitin sa mga alaga. So far naman, dito sa mga alaga naming hayop, nung bigay kami nitong King's Vita Plus, ay mas maganda naman yung improvements nila. So dito naman, hinahalo ko lang maigi. Mas maigi na, inulit natin, mas maigi na medyo basa yung mga patuka sa alaga para didikit yung powder. So ngayon naman, pagbibigyan ko yung mga alaga ko nito. Tik! Krrr! Ayan. Ayan o. Ayan naman yung sample lamang, at madalas naman ay yan, may mga manok din kasi doon sa likod. Madalas naman dito sa mga manok namin ay mga mga kumakain na mga natural na pagkain na nasa paligid. So yan yung mga natural din dito sa kanila. Ayan, halo-halo yung mga pinapakawalan namin. May manok, mayroon kaming pabo, may itik. Halo-halo sila kasi doon napapansin namin doon sa mga alaga naming nauna namin pinakawalan ay maganda yung naging resulta. So yun, tinutuloy-tuloy na rin namin ang pagbibigay sa free range sa kanila. Mas na maganda yung ang lamang nitong free range, no? Mas marami silang nakakain. Mas maraming klase ng damo ang kanila nakakain dahil andyan yung mga iba-ibang damo sa labas, nandyan yung mga insekto, minsan nga yung mga leftover na mga pagkain ay nakukuha nila, nakain nila. Minsan mga yung sobra-sobra ng mga kinakain ng baboy, ng aso, ay tinutuka din ng mga manok, kaya walang nasasayang. So yun yung maraming mga benefits din. At ang dami nila nakain, unlimited sila sa pagkain ng mga damo, ng mga insekto,
napakarami nilang nakakain. Minsan naman dito ay naglalagay rin kami ng kasaba dyan sa gilid na binabalik-balikan din nila, nagiging pangmerienda nila yon, no? So napakaraming nakakain nila. Tsaka ang resulta naman based sa obserbasyon namin, bukod sa binibigyan din kasi namin ng vitamins palagi, bukod doon sa pagbibigay namin, mas malaking tulong din yung pinapakawalan na namin sila. Hindi na sila naiinip. Hindi tulad dati na kapag nilagay namin sila doon sa kulungan, ay kapag nangingitlog na, abay na yung itlog ay minsan ay pinagtitripan nilang kainin, no? Minsan naman ay naghalo-halo doon sa itlogan. Tapos pagka nagilimlim, umaalis din. Parang di ko alam kung bakit ganun sila. Kaya nung ginawa namin, since nainip na kami, kasi sa tagal na rin naming nag-alaga ng manok na nakakulong, tapos parang wala namang nangyayari. So, ang ginawa namin ay sinubukan namin na pakawalan sila. At nung pinakawalan na namin, doon namin nakita na mas maganda yung naging resulta. So, yun na yung ginagawa natin ngayon, nagdadagdag tayo. So, medyo magulo na ngayon dito dahil nandito na yung ating mga kasamahan. Diyan yung mga gansa na medyo malakas din ang tunog. Ang resulta naman, nitong pinapakawalan na namin, mas nagiging productive sila, mas malakas ang pangingitlog, mas naglilimlim sila, yung sisiw nila ay napipisa yung mga itlog nila, nagiging sisiw, no? Unlike dati, maraming mga hindi napipisa na mga sisiw. Siguro dahil kapos sila doon sa mga nakakain sa loob, no? Isa rin yun sa naging dahilan. Habang dito, no, kahit saan ay marami silang nakakain. Ayan, may makasamahan lang tayo dito na talagang mas malakas ang mga boses. Ito ang ating mga gansa. Itong gansa kasi, yan yung mga tagabantay nila. 2 pirasong gansa, pero may sisiw din ito. Doon sa kulungan. Hiniwalay namin kasi naapakan. Pero sobrang laki ng sisiw nito. Kaya sa akin, maraming advantage din na pakawalan natin. Yung mga nangangain ng itlog na manok, ang naging solusyon lang namin ay yung pinapakawalan na namin. Wala na, hindi na nila ginagalaw yung mga itlog. Bagkus umaakyat na lang sila doon sa pugad at nangingitlog sila. So, yun yung mga napapansin namin. At nakita pa natin, yung mga alaga natin, free na free sila. Ito mga pabo nga namin, napansin ko, mas bumibigat. Mas bumibigat yung mga timbang nila. Dati, nung pinakawalan namin, nasa 2 kilo pa lang. Nung habang after ilang buwan, nung tingginilo ulit namin, 4 na kilo na. Itong mga pabo natin malalaki dito, no, sa labas. Yung mga pabo namin sa loob, yung mga medyo bata pa ay nasa 1 kilo pa lang. Habang dito ay kabilis na lumaki yung mga pabo namin. Yun yung naobserbahan ko. At ang lang nito, ang disadvantage lang, kung halimbawa mga babaeng pabo pinapakawalan natin, ay posibleng mangitlog sila kung saan-saan lang. No, habang itong mga pabo na nasa net naman, yung mga naka-net, mas kontrolado natin kasi mas madali nating mahanap kung saan nangingitlog. Kasi itong pabo, kung saan-saan lang di sila nangingitlog, minsan sa mga damuhan, kapag pinakawalan natin, ay kung saan-saan damo na sila di natin malalaman. Unlike sa nakakulong lang sila doon sa net, no, may ikot natin kung yung kulungan nila, makikita natin kung saan yung initlogan nila. O pwede natin lagyan ng itlogan. Yun lang yung isa sa nakikita kong disadvantage sa pagka pinapakawalan itong mga pabo kasi nangingitlog kung saan. No? Maliban na lang dito sa mga native chicken, napaganda itong mga native chicken natin. Kasi sila, talagang marunong sila, alam nila kung saan sila mangingitlog, alam nila kung ano yung ikakabuti ng mga itlog nila, alam nila kung paano mapisa yung itlog nila, alam nila na kapag nanood sila kung saan-saan na nangingitlog, ay nababasa sa ulan. So yun lang yung maganda rin dito sa mga alaga nating mga manok. Yan. Ang mga itik namin dito ay karamihan lalaki, kaya't nagiging lang to, mga pang-ulam namin dito. No? Marami dito mga lalaking itik. Ang manok lang dito ang sa ngayon ay ayan makikita ninyo ay marami ng mga sisiw. Habang dati wala kaming sisiw halos. Kasi yun na nga, kinakain yung itlog nila, minsan nagyalimlim. Inaabot na ng 1 buwan yung paglilimlim nila, hindi pa rin napipisa. Tapos tinitingnan na namin, abay sira yung itlog. So yun yung mga napapansin namin, umaalog. So sa ngayon, mas productive yung mga alaga namin nung naka-free-range na sila. So hindi lang ito, actually maging sa mga baboy, mga kambing natin naka-free-range din. Yun yung aming ngayon. Mas gusto namin yung mga free-range ang alaga dahil mas maraming natural na pagkain ang mga nakakain nila. No, mas healthy pati yung mga meat nila. Yun ay sa aking pananaw din. Lalo na health conscious tayo, no, bagay na bagay sa atin yung mga free range ng mga alagang hayop. No, kumakain sila ng mga damo, nagpapaaraw sila. Yan yung ating pamamaraan dito sa ating silong. Ito naman ay backyard farming lang.
No, sa ngayon, itong mga alagang ito ay hindi pa kumikita ito. Pero nakakuha tayo ng pang-ulam kung kailangan nating ulam, ng itlog kung kailangan nating itlog. Pero yung pagbebenta ay hindi pa dahil mga native medyo matagal magparami ng native lalo na kung pinalimliman lamang, no? Lalo na kapag pinapasama mo pa yung mga sisiw sa inahin, mag-aantay ka pa na awatin ng inahin yung mga sisiw niya bago siya mangitlog ulit. So ganun kasi kapag ganito mga native na pinapakawalan. Pero kapag gusto naman natin na mabilis na pagpaparami, mas maigi kung meron tayong incubator, no? I-incubate natin yung mga itlog nila para tuloy-tuloy na mangitlog yung mga native nating manok para mabilis din natin maparami. Dito kasi sa amin, ang naging challenge namin dito ay yung kuryente na patay sindi at sa ngayon naman ay medyo sa kakayanan ng pampatuka, no? Medyo kulang pa yung aming mga resources na available dito. No, hindi naman po pwedeng hayaan ko na lang sila kasi kapag hindi mo sila pinapakain sa umaga, sa hapon ay posibleng hindi na rin sila uuwi. Doon na sila titira kung saan sila nakakita ng mas maraming pagkain. Kaya't kailangan pa rin sa kanila, kahit na pre-range sila, bibigyan natin ng pagkain sa umaga, tapos sa hapon bibigyan din natin ng pagkain. Tapos bukod doon, meron din silang space, may bahay din sila, kung saan nandun sila sa loob ng kanilang bahay sa gabi, nakanet yon para hindi rin mapapasok basta ng mga predators. At safe na rin yung mga alaga natin. May bahay din sila na may bubong, tapos may itlogan sila na may bubong din para hindi mabasa sa ulan. So yun yung aming paraan dito. At yun, bukod sa iba pang naobserbahan natin, no, yun mas mabilis ang kanilang pagganda ng katawan nila, paglusog nila nung naka-pre-range na itong alaga natin. Yung gansa, tagal na namin ng gansa na dati nakakulong lang, binibigyan namin ng pagkain na sa loob. Ang tagal ng itlog, tas nung itlog na, sisira din. Pero nung naka-pre-range yung gansa namin, doon na nagkaroon na kami ng sisiw na gansa. No? Hindi lang, bukod dun sa pre-range, binibigyan din natin ng vitamins. Ito, King's Vita Plus. Ito lang yung dinagdag namin dito sa aming pamamaraan dito sa aming pag-aalaga ng hayop. Ayan o. So dito kung gusto natin kumita talaga, maramihan na production, mas maigi na mag-incubator tayo. So depende na naman, pwede naman tayo magpakabit ng mga solar. Tulad na nabanggit natin sa amin kasi, step by step, dahan-dahan lang kami sa pagpaparami. At tinatansa din namin yung kakayahan namin pagdating doon sa mga resources na ibibigay sa mga alaga. So, dahan-dahan, hinahayaan muna namin yung mga manok namin na dadalhin yung mga sisiw nila, no, as pre-range. Para mas happy pa rin sila, magkasama sila mga magkapamilya. Yung nanay nila, kasama nila yung mga sisiw nila. No? So, yun lang yun, para mas komportable yung mga alaga namin sa silong. Yan lang yung aming pamamaraan dito para mas masaya sila. Kasi isa rin yun sa nag-investment namin, yung na-enjoy natin na makikita yung mga alaga natin habang sila ay nasa silong. So, syempre dito sa pag-aalaga ng hayop, no, hindi nawawala na may mga pagkakataon din na nagkakasakit yung alaga, lalo na kapag tag-init, tuloy-tuloy, tapos biglang dumating yung tag-ulan, bigla ang maulan. So sa amin, ang paraan namin dyan ay nagbibigay din tayo ng mga gamot, no, kapag medyo mahina yung alaga. Actually dito sa amin hindi kami nag-vaccine, no, pero kapag sa lugar natin ay usong-uso yung sakit, meron namang vaccine na po pwedeng ibigay, mas maigi rin. Pero dito sa amin, wala kaming vaccine na ginagamit dito. Ang ano lang namin ay naka-vitamin sila, tapos kapag medyo may nanghihina kaming alaga, binibigyan namin agad ng gamot. Ito naman yung ginagamit namin gamot sa kanila. Panamox Caplet. Doon sa mga manok na malalaki na, yung mga nakataling manok, na may mga sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuray sa fowl cholera, may mga sipon, may mga sugat. Ito yung ginagamit namin, Panamox Caplet. Ito naman ay pinapainom manually doon sa alaga natin. No? Ito yung itsura niya. Yan, itsura siyang capsule. Up to 7 days namin silang pinapainom nito kapag may sakit yung alaga namin. Panamox Caplet. Ito na may ginagamit namin at obserba namin na napaka-epektibo based mismo sa experience namin. Hindi naman ako expert, hindi ako doktor. Pagdating sa mga gamot ng alaga, itong sinishare natin ay based mismo sa naging experience namin. Yan, Panamox Caplet. Doon naman sa mga manok natin, kung free range yung alaga natin, kapag may sakit sila at kontrolado naman natin yung inuman nila, so pwede rin natin bigyan itong Panamox Forte. Ito naman yung Panamox Forte. Ito yung ginagamit namin kapag may mga sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuray sa fowl cholera, may mga sugat sa mga sisiw, or doon sa mga pre-range na alaga na kontrolado namin yung inuman.
ito yung hinahalo namin sa tubig. Pwede rin ito, hihalo lang natin sa tubig, inumin nila. Panamox Forte. Maging sa mga biik na may mga diarrhea, may ubo, may sipon, lagnat, ito yung gamit namin, Panamox Forte. Dito itong Panamox Forte, ayan, pinagsama na siya ng amoxicillin, tylosin, paracetamol at carbocysteine. No, kaya ito yung pinagkakatiwalaan din namin produkto dahil nga sa experience namin, napaka-epektibo niya at hindi na kami paulit-ulit pa ng gamot dahil pag binigyan namin ito ay gumagaling din agad yung mga alaga namin. Maging dati man sa mga biik namin na nagka-diarrhea, kapag hinayaan namin, ilang araw lang namamatay na. So, ang ginagawa namin, binibigyan namin itong Panamox Forte. Sa obserbasyon namin, gumaling agad yung mga biik na namin. So, ayun, lahat naman itong mga nababanggit natin mga produkto, Panamox Forte, no, na water-soluble na gamot sa mga alagang may sakit, no, sa mga may sakit ng ating mga biik, sakit ng manok, ng pabo, ng itik, ng pato, ng gansa. Ito yung water-soluble naman na Panamox. Panamox Forte, ito yung nabibili sa Agribet stores, sa mga poultry supply nationwide. Kapag naman doon sa mga manok natin na nakatali or madaling hulihin na pwede natin painumin kung gusto natin couplet yung ipapainom natin, ito naman yung Panamox couplet. Ayan. Panamox couplet, ito yun. Nabibili rin dyan sa mga Agribet stores, sa mga poultry supply nationwide. Sa Shopee, nabibili rin ito. No, ganun din ang King's Vita Plus. Yan, ang King's Vita Plus naman, ito yung pang-maintenance natin na vitamin sa mga alaga para gumanda yung kanilang produksyon, gumanda yung paglaki nila, mas less yung pagkakasakit, no? Pero syempre, kailangan meron pa rin tayong backup. Kaya kami, nagbibigay man kami ng vitamins, may backup pa rin kami kasi hindi naman maiwasan kapag talagang todo-todo ang kakaibang panahon, pagbabago ng klima, may mga pagkakataon na nagkakasakit yung alaga, so meron kaming ibibigay agad na gamot kapag sa panahon na ganoon. Sa pagpapalakas ng immune system, ito naman ang gamit natin. Yan, King's Vita Plus na vitamins. At doon sa mga nagtatanong ng pampurga sa manok, sa pabo na ginagamit namin, yun naman yung Worms to Go. Worms to Go na brand dahil ang Worms to Go meron siyang albendazole plus praziquantel. So, yan yung mga pamamaraan din namin dito sa pag-alaga ng mga hayop. Mapa-free range man o mapa-alagang hayop man na nasa loob ng mga net, sa mga loob ng mga kulungan. Ito yung mga pamamaraan namin dito, no? So, na-share lang din natin doon sa mga naghahanap, nagtatanong ng mga vitamins na ginagamit natin. Ito kasi pang marami ang alagang hayop na itong King's Vita Plus. So, ayun po, no? Yun lamang po muna sa ngayon, no? At sana ay nakapulot kayo ng kahit konting idea dito sa ating naging topic ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Thank you din, Sir Jid. Happy farming din sa'yo. O, diba? Narinig nyo na po ang mga tutorials, yung mga experiences po ni Sir Jid sa kanyang free-range farming dyan sa kanilang bukid. So, diba? Importante rin sa gabi, no, na meron po kayong ilaw. So, para makatipid po sa ilaw, so kailangan ay merong solar lights. Oh, diba? Solar lights. Malaking tipid po pag gumagamit kayo ng solar lights dahil sa umaga na-charge yan siya sa pamamagitan ng init ng araw, ng liwanag ng araw, at sa gabi, ayan, ilaw na yan siya, o, diba? So, tipid, malaking tipid po pag kayo ay gumamit ng solar lights. Lalong-lalo na kung meron kayong free-range farming, okay? So, ayan, speaking of free-range or backyard farming, so ito naman po sa usaping pagbabababoy, o, ayan, pagbabababoy, oo. Meron tayo karamihan po sa atin ay nagba-backyard farming, nag-hog racing sa backyard. So, paano ba? Ano ba yung mga tips? Ano ba yung mga dapat nating gawin para hindi tayo kumbaga maging kaaway ng ating mga kapitbahay dahil nga sa mabaho at mabahong tawag nito. Yes, mabahong amoy ng dumi ng inyong mga baboy. Okay? So, paano natin yun siya maiiwasan? Dahil kumbaga, hindi natin kayang maging kaaway yung ating mga kapitbahay. Ang daming bababa. Pagbabababoy. Oo. Pwede na lang, hog racing. Paano natin maiwasan yung mabaho yung dumi ng ating mga baboy? So, paano natin maiwasan na hindi natin maging kaaway ang ating mga kapitbahay kahit tayo ay nag-aalaga ng mga baboy? So, ito pong tips na ibibigay sa atin ni Dodong Villaran ay makinig dapat kayo. Okay? So, ayan, I think ready na. Roll VTR. Para hindi tayo humantong sa barangay or sa Department of Health. King's Vita Plus Animal Feed Supplement.
Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Welcome back po dito sa aking channel. Ang sabi po ng dalawa nating kababayan, una si kababayang GPBJR channel, sabi niya, ilang bisis ka naglilinis ng kulungan, Kuya Dodong? Parang hindi nagdudumi mga alagang baboy mo. Parang pabiro guys na tanong pero may point ano. Tapos, si kabayang Added Udavar naman, ang tanong niya sa akin or sabi niya, Kuya Dodong, buti walang nagreklamo sa amoy ng baboyan mo dyan. Dito sa amin, ang daming panira. Okay, so yan guys, ang topic natin ngayon sa content or sa video na ito. Bago ko po sasabihin sa inyo kung ilang bisis po ako naglilinis sa bawat araw dito sa batch na ito, ay shout out po muna kinakabayang Buhay Bukid, ni Miss Javier watching from Sariaya, Quezon, kay Julito Pires watching from Caguait, Surigao del Sur, John Adrian Antalan from Laguna, at kay Maria Evelyn Yanes, shout out po sa inyo at sa inyong lahat viewers. Bago ko guys makalimutan pala no, ang video na ito ay wala pong halong pagmamataas, kundi ito po ay mapagpakumbaba kong ibabahagi sa inyong lahat. Dito po sa batch na ito, umaabot po ako ng 10 bisis na paglilinis sa bawat araw. Ganyan po guys karami no, ang aking paglinis sa mga baboy na ito at ganon din po sa kanilang area. Ginagawa ko guys ang ganyang pagpasya na maglinis ng 10 bisis sa bawat araw. Kahit gabi guys, umaabot ako ng ganyan no, mga alas 8 ng gabi. Dahil guys, iniwasan ko po ang makakapunta doon sa barangay or mapapunta sa Department of Health. Okay, ganito kasi yan guys. Una-una sa paglilinis, tuwing alas 6 po ng umaga, bago ako magbigay ng kanilang almusal, linis ako niyan. Okay? Pagkatapos guys ng linis, magbibigay na ako ng pagkain nila. 30 minutes after akong nagpakain sa kanila, linis ulit. Dahil ang baboy po ay ugali sa baboy or talagang normal sa baboy na pagkalipas po ng 15 to 30 minutes, dudumi-dumi talaga yan guys. So, kailangan kong gawin yan. So, pagsapit po ng alas 10 ng umaga, chinichik ko po silang lahat. Ganon din ang buong area. Kung may dumi, kung merong dumi, linis ulit. Pagsapit po ng alas 12 ng tanghali, yan yung kanilang lunch. Linis na naman bago magbigay ng pagkain. Pagkasapit o paglipas po ng 30 minutes after lunch, checking ulit. No? Same process guys. Pag may dumi, linis agad. Pagdating po ng alas 2 ng hapon, nag-check agad ako. No? Palagi akong ganyan. Kung may dumi, linis na naman. Pagdating naman ng alas 4 ng hapon, yan yung kanilang hapunan. Linis bago bigay ng pagkain. After 30 minutes sa kanilang paghapunan, check na naman, linis. Pagdating po guys ng alas 6 ng gabi hanggang alas 8 ng gabi, nandyan pa rin po ako nagmumonitor sa kanila para po linisin kung kinakailangan. Okay? So ginagawa ko po guys ang ganitong klaseng desisyon o pagtrabaho sa aking backyard piggery dahil talagang iniiwasan ko po mga kababayan na makapunta ako doon sa barangay or pwede ring makapunta ako doon sa mismong opisina ng DOH Pilipinas dito sa amin, no? Okay? So, kasi ang mga kapitbahay kasi kadalasan po kung maamoy nila halimbawa first time, okay lang po yan. Pero pag palagi na pong naaamoy nila ang dumi ng baboy, pasintabi lang po sa mga kumakain dyan ha, diretso na po agad yan doon, magre-report sa barangay. Kung hindi sa barangay, ay doon yan sa Departamento ng Kalusugan. Sa sinabi ko pong 10 bisis ako naglilinis dito sa batch na ito, wet and dry cleaning po ay akin pong ginagawa. Hindi po lahat dry cleaning at hindi po lahat wet cleaning. Combination po ng basa at tuyo na paglilinis. So bago tayo magtatapos sa video na ito, gusto ko lang pong sabihin at iparating sa mga kababayan kong baguhan pa lang at sa mga nagbabalak pa lang pong magkaroon ng munting babuyan, mas maganda po na meron pong butas or septic tank ang
babuyan na inyo pong gagawin para sa mga baboy, no? Mas mahalaga po yan. Tapos po, pangalawa, panatilihin po ang paglilinis. Pangatlo po, kung sobrang maingay, bigyan din po sila agad ng pagkain. Halimbawa, wala pa sila sa oras o wala pa sa oras ang kanilang kain, tapos umingay sila dahil nakita kanila, bigyan nyo po sila ng kunting feeds para para makakain sila, no? Parang merienda nila para tumahimik lamang. Dahil po ang ingay sobra sa mga baboy ay isa din po sa ating masasabi na disturbance po, public disturbance. So katulad ko guys, backyard piggery, marami po akong malalapit na kapitbahay. Umiiwas po ako guys sa reklamo. Isa rin po yan ang sobrang ingay ng mga baboy ko, no? Kaya pag ingay nila, agad po akong nagbibigay ng pagkain. Okay, pangapat po, maglagay ng trapal or sako sa bawat paligid para po pagsakaling makaligtaan natin silang linisin ang kanilang mga dumi, ay may harang po ang babuyan natin sa lipad ng hangin na hindi dapat maamoy ng mga kapitbahay natin. Pero, take note beginners, kung tag-init po ay buksan mo ang trapal sa bawat giliran upang maka-flow ng maayos ang hayahay na hangin. Kuya Dudong, paano kung ang babuyan namin nasa bundok malayo sa mga kapitbahay? Advisable po ba na 10 beses din kami maglilinis? Guys, depende po sa inyo kung sakaling mayroon kayong katanungan na katulad niyan. So, kung gusto mo maglinis ng 3 beses sa isang araw, depende po sa iyo guys, no? Basta, importante, safe po ang ating mga baboy, no? Meron pa po guys, medyo magandang kwento na kong i-share sa inyo. Isang beses po, sinabihan ako ng biyanan ko, Dodong, alam mo ba, isang araw nung wala ka dito sa bahay, nakita ng isang empleyado ng taga-DOH at nagtanong sa akin, sabi niya, Ate, good morning po sa'yo, kanino pong baboyan yan? Ang sagot ko sa kanya, baboyan po yan ng aking manugang. Sabi daw po ng taga-DOH po, yung empleyado doon ay sabi niya sa biyanan ko, alam mo po ba sa status po ngayon sa lugar nyo ngayon na mayroong backyard piggery, yung paglagay po ng trapal sa bawat gilid po ng babuyan ay isa po sa mga magagandang paraan or plano na hindi po makakaabala ng marami, no? Hindi daw po makakaabala ng maraming kapitbahay. So, after kong narinig yun guys, medyo natuwa po ako dahil sabi ko sa kabila po pala ng aking pagiging simpleng tao na nag-alaga ng baboy, no? Natuwa po ako dahil ganun po ang narinig kong balita, no? Ang natanggap kong balita na nagmula mismo sa isang empleyado ng Departamento ng Kalusugan. Ganun pa man po, ako po ay patuloy pa rin nagsusumikap na matututo ng husto, no? Simpleng kaalaman ang aking gustong matututunan dito po sa pag-alaga ng baboy. Guys, ako po si Dudong Villaran. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and hit the bell ring para po sa mga new videos ko. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat, Sir Dodong Villaran, sa iyong napaka-informative po. Malaking tulong po yan sa ating mga ka-farming, of course, sa mga nag-aalaga ng baboy, okay? Lalong-lalo na doon sa mga umiwas po ng away, ha? Doon sa kanilang mga kapitbahay. So, yun po, kailangan po ang malinis talaga always yung kulungan. Meron po talagang septic tank dahil doon po itatapon yung dumi ng inyong mga alagang baboy, okay? So, importante lang talaga, bukod sa maiwasan natin ang baho, ay of course yung cleanliness also at maiwasan din na magkasakit ang ating mga alagang baboy dahil nga sa dumi, 'di ba? O kailangan talaga na maging hygienic tayo when it comes also sa pag-aalaga natin ng mga baboy, o 'di ba? So ayan na, for more tutorials and tips din sa pag-aalaga ng baboy, I will suggest po na i-subscribe niyo na po ang Facebook page ni Sir Dodong Villaran, and at the same time, ang kanyang Facebook page na Dodong Villaran Facebook page or FB page. Diyan po, marami po kayong mga makukuha po ng mga tips sa pag-aalaga ng baboy. So, ayan, maraming salamat po ha sa inyong pagsama sa akin ngayong araw na ito sa ating episode sa programang Agrisenso. Nawaya, meron po talaga kayong mga nakuha na impormasyon
at saka mga tips na pwede nyo pong may apply sa inyong pag-aalaga ng hayop at sa pagtatanim. Okay? Bukas po ulit ha, samahan nyo po ang inyong Clara Tita dahil isang special na naman na episode ang ating ibibigay, ang ihatid natin sa ating mga ka-asenso, mga listeners natin sa Kings Radio, ganun din po dito sa ating Facebook page sa Agrisenso. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita na nagsasabing, yan, ang ating pong mga magsasaka at mangingisda, ang napaka-importanteng, may importanteng role po sa ating bansa dahil sila po ang nagbibigay ng pagkain sa kapagkainan ng bawat Pilipino. Ngayong buwan po na ito ay ang Fisher Folks and Farmers Month. Kaya saludo po ako sa lahat ng ating mga magsasaka. Ganun na din po sa ating mga mangingisda. Ayan, bukas po ulit ha. Samahan niyo po ang inyong lingkod si Clara Tita. Dito lamang po sa nag-iisang programa para sa agrikultura at sa mga magsasaka. Wala nang iba pa. Ang Agrisenso sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.